Okay, so for this example, find out reactions of systems shown in figure at each point of contact. Take radius of the sphere A as 250 millimeters and B as 200 millimeters. So, let's identify muna yung mga forces na nag-a-act sa ating system. So, consider ko to. Copy ko lang sa baba. Ano po? Ito ko dalhin. Yan. So, ano yung mga forces? Kung sa A tayo titingin, ano yung mga forces kay A? So, of course, meron tayong um, yung kanyang weight, itong 500 newtons, pababa yan. Then, yung kanyang contact, yung normal force, sabihin natin may normal force dito. Po, may contact doon. Pataas of course, normal force A. Ano po? Tapos, ay, wag normal force A. Normal force 1 na lang. Yan. Tapos, meron pa dito. Po. So, this normal force 2. And, syempre, nakalapat siya dito. Yung reaction ng B sa kanya, sabihin natin normal force 3. Po. So, if we're going to create an axis or FBD for that, dito ko na lang ilagay. So, para ma-analyze natin ng ayos. So, of course, this is our y-axis and our x-axis. So, as we all know, ano po, itong weight na to can be translated pababa. Ano po? So, dito siya magagaling pababa. So, you have here 500 newtons. Po. Then, ito, si N1 can be translated dito. So, yung magiging axis natin dito, class, ito. Ano po, nilipat lang natin sa FBD. So, itong N1, tataas doon as translated by principle of transmissibility. Yan, that is N1. Ano po, tapos ito, mapupunta doon sa kabila, dito. Ano po, so that will be N sub 2. Ang problema natin, what is that angle? So, yung angle na yon, so consider natin itong triangle na to sa baba. If this angle is 60, ito yung 60. If this is 90, bakit ko alam na 90? Kasi a normal force is always perpendicular to the surface. Of course, this is, kung ito is 60, 90, ito ay 30. Tama po ba? Then, consider nyo po itong malaking triangle. Kung kukonsider nyo itong malaking triangle na to, ano po, if this is 90, this is 30, for sure this is 60. Ano po? So, kung 60 yon, ito yung ating pinaka-axis, sure, it's going to extend it here, yung force na yan, ito yung 60, ay, sorry, this is 60. Ano po? And of course, this is 30. Maliwanag. So, ayun. So, ibig sabihin, yung angle na yon ay 30 ko ilalagay. Palayin muna natin lahat. Yan, para malinis lang. So, this angle is 30 degrees. Ano po? Kasi ito yung 60. Ito yung 60. I-refer ko lang sa x-axis. Isa pa, meron tayo ditong n of 3. So, if we're going to translate it doon, ano po? Ano yung kanyang angle? Diba, mapupunta siya dito sa kabila. So, analyze natin yung kanyang angle. Ilagay ko muna siya dito. Po, ito yung ating N3. Ano po? So, hindi pa tayo sure sa angle. So, how can we solve for that angle? Ano po? So, analyze natin ang bukod. Kopya ka lang po ito ulit para may reference tayo ng drawing. Ano? So, dito, yan. Di ba class? Mula dito sa A, papunta doon. Ano po? Halakan lang natin. Ibayin natin ang kulay. So,
Yan. Diba pala, mula dito sa A hanggang sa B. Ano po? Dapat ito yung line, ano po, kung saan nag-a-act yung force entry, kung tutuusin. Ano po? And do not assume na parehas siya nung angle nung kanina ditong N2. Ano po? Maaaring sila magkaiba. So, if you're not yet sure, ano po? So, hindi ko sinasabi magkaparehas, hindi ko sinasabi magkaiba. You have to solve for that. Ano po? So, mula dito sa A hanggang dito uh, sa point of contact, ang radius ng A is 250 millimeters. Plus, ang radius ng B ay 200 millimeters. Ano? So, ang total niyan is 450. Ngayon, di ba, if this is the axis, ano po, nandito yung triangle, yan, you can create a right triangle here. Ang problema, and then this is the angle na hinahanap natin. Ano po? Ang problema, ano tong side na to? So, di ka class, itong buo na to, mula dito ay 600. Sabi dito, 600 yon. Ano po? So, if this is 600 yan, ang hinahanap ko lang ay itong side na to. Tama po ba? At yung side na yon, di ba, array hanggang dito, gaano to kahaba? Di ba, radius yan ng B? So, that is 200. Tama, 200 millimeters. So, kung array ay 600, binawasan ko ng 200, ito ang matitira. And that is actually 400 millimeters. Na po, millimeters lahat yan. So, therefore, ang triangle na meron ako for the angle, if this is the theta we're looking for, ito ay 450 millimeters. Ito ay 400 millimeters. Tama, ano? Kasi it's 200, 600 minus 200. So, solving for that, so, siguro ay cosine, di ba? Cosine of theta, kasi ito ay adjacent. So, 400 millimeters divided by hypotenuse na 450 millimeters. Of course, cancel yung millimeters. Cosine theta is 8/9. Ano po? So, solving for the angle, that is arc cosine of 8/9 gives you how much? Yun, it's 27.27 degrees. Ano po? Yun yung angle na hinahanap natin. So, going back dun sa sinasolve natin kanina, ano po? Yung angle na yun, alin ba yung 27.27 na nasolve natin? So, yung 27.27, are, yung angle na yun, di ba? Are yung triangle na kinuha natin kanina. So, meaning, ito yung 27 o yung theta na nasolve natin. Tama po ba? So, ibig sabihin, if that is 27, ita-translate ko sa kabila, ito yung 27. Ano po? So, malamang, ito yung 27 degrees. So, as I was saying, class, ano po, mukhang parehas siya ng angle doon sa kabila, pero hindi siya kaparehas na kaparehas. So, do not assume. Ano po? So, yan yung ating FBD1. Then, how about for our FBD2? Ano po? Yung our FBD2, yan. So, punta muna tayo kay 2. Ito naman yung mga force. Ito, kay B. Punta tayo kay B. So, yung mga forces na nag-act sa kanya, of course, yung weight niya. Ito po. Tapos, meron tayong, di ba kanina class, yung reaction ni B, ano po, kay A is named as N sub 3. Tama. Ngayon, same reaction ang i-react ni A kay B. So, papunta naman kay B yun galing kay A. Pero N3 pa rin. Po. So, if you're going to translate dito, ano po, yung angle na mapuform natin dito is yun yung 27. Tama. Pag napunta yan dito. Yeah, yung nasolve natin kanina. And of course, may force na nakalapat dito. May force of contact. And so, 4 yun. Ano?
So if we're going to create an FBD, so nasan yung mga forces natin? Of course, ring 200. So, RC 200. Ito yan, the weight of, yun yung bigat ng B, so 200 newtons. Tapos, ring N4 ay mapupunta sa kabilang side kasi iuusod mo siya doon. So, nandito siya, N4. Ano po? Tapos, itong N sub 3, nandito kasi ita-translate mo siya doon. Then again, ano yung angle? Yung angle na na-solve natin kanina is the same ng angle dito, 27.27 degrees. Ano po? So that will be our entry. Ngayon, saan ako mag-start mag-solve, sir? A piece of advice, dun ka lagi mag-start mag-solve sa kokonti ang unknown. Kasi kung papansinin nyo po, balik ko lang ito, nawala, nabura ko. Yan. Kung papansinin nyo po, dito, tatlo yung nawawala. Dalawa lang ang equation na pwede natin makuha dyan. Kasi yung summation of forces X and summation forces Y. Samantalang dito, dalawa lang yung nawawala. So you can solve for N4 and N3 dito. Tapos pag nakuha mo na yung N3, you can solve for N2 and N1 dito kasi alam mo na yung N sub 3. So sa FBD ni A. So dito muna tayo mag-start. So, usit ko na lang, Yan. So, ito, how can we solve this? You can solve this using triangle. You can solve this using triangle. Mas madali. May choice ka kasi. So, how can I solve this using force triangle? Yung sinasabi natin isang araw. So, can I draw yung 200 Newton pababa? 200 newtons pababa. So, ito yung 200 newtons. Tapos, pwedeng si N3 or unahin ko na si N2 para madali. N4 rather. So, pababa, 200. So, it's really up to you kung paano siya mag-form ng triangle. Ito si N sub 4. Tapos, yung N sub 3, papunta dito. So, si N sub 3. And this angle is 27.27 degrees. And this is, of course, 90 degrees. So, kung gagamit po kayo dyan ng mathematics, nung sine, pwedeng, diba? So, katawa lang yan kung tutuusin. Pero, sabi ko nga, to generalize our solution, pwedeng sine law. So, nawawala si n sub 3. So, si n sub 3 ay nawawala. Divided ko ng sine ng kanyang opposite angle. Ang opposite ng n3 ay ito, 90 degrees. Diga? So, this is actually 1 is equal to itong 200 gamitin na natin, 200 newtons divided by yung sine ng 27.27 degrees. Diga po. So, kung ito ay 1, entry na lang yan is equal to, how can you solve that? Diba yun ay 200 divide sine 27.27 diga equals, ayun, you have 436.5057 newtons. Yan si n sub 3. Then, how can you solve for n sub 4? So, lang natin ng konti ulit. So, sine law na lang din, So, n sub 4. So, anong angle tong ka-opposite niya? So, if this is n sub 4, na nawawala, divided by,
ang opposite angle niya, di ba class, kung ari ay 90, ari ay 27.27, ari ay hindi natin alam. So, if this is alpha, tama po ba? So, ang dalawang to, dapat ang sum ay 90. So, para malaman mo lang yon, that is 90 minus 27.27. So, ayun. That is 62.73 yung angle na yun. Ano? So, that angle is 62.73 degrees. So, yun ang gagamitin mo. Sin 62.73 degrees is equal sa, yung given na 200 pa rin, divided by sine of 27.27 degrees. So, N4 is equal to, cross multiply lang, diga? So, pagdiretsuhin ko na sa calcu, we have 200 sine 62.73, tama, divided by, divide sine ng 27.27. Yan, equals, so you have 387.9912 newtons. Ano? Ayan. So, kung na-solve ko na yan, pwede ko nang solvein yung sa kabilang FBD dito. Ano po? So, how can I solve for this? So, si N3 ay alam na natin. Alam na natin ang value. So, ang value ng N sub 3, ang sagot natin kanina, ito, 436. Lagay lang natin. So, N sub 3 is equal to 436.5057. Ano po? Ayan, newtons. Ayan, ano? So, how can you solve for this N1 and N sub 2? Ano po? By summation o by component method na lang. Ano po? So, ang i-component lang naman natin dito ay dalawa. So, ito, si N of 3, si N3x, tapos, si N3y, tapos si N2, N2x, tapos, si N2y. Ano po? So, if I were you, I'm going to start with summation forces x is equal to 0. Equilibrium, kaya 0. Bakit? Kasi pansinin niyo po, kung dito tayo sa x manggagaling, masasolve ko na agad si N2x. Kasi, alam ko na si N3x. So, that will be, say, positive again, pakanan. So, N2 sub x minus N3 sub x. Kasi pakaliwa is equal to 0. Pakaliwa to, kaya minus. Po. So, si N2x is N2. Ano bang N2x? Cosine, kasi adjacent ng 30. Cosine 30 degrees is equal, ito dalhin ko na sa kabila lahat. So, N3, magiging positive na, diga? N3x is adjacent ng 27. Tama? So, that will be, sakto ba yung 27 pala kanina? 27.27 pala yun. Ano? So, that is 0.27 din. Ano po? Hindi siya sakto. So, that is cosine of 27.27 degrees. Kaso si N3, alam ko na. Ang value ng N3, sige dito na lang. So, N2 cosine 30 degrees is equal to N3. Itong sagot natin na ito, diga? So, that will be 436.5057 newtons cosine of 27.27
27. Ano? So, divide nyo lang ng cosine 30. Makakancel nyo na to. N2 is equal to, yan. It's 436. Pwede nyo pindutin sa calculator ng dire-diretso. Cosine 27.27 divide cosine 30 equals. So, yan. Meron ka ng N2. So, you have 448.0137 newtons. Kung alam mo na to, you can go straight doon sa N1. Ano po? So, by summation forces X ay Y rather is equal to 0. Equilibrium yan. So, positive upward. So, ano mga upward forces natin? N1. Tapos, meron tayong N2Y. Ito. Ano po? Tapos, meron tayong negative N3Y. Ito. Tapos, meron pa tayong negative 500 newtons. O, huwag kakalimutan lahat. Ano po? 500 newtons is equal to 0. So, we're solving for N1, diga? So, N1 is equal na, ililipat ko ito sa kabila, N2Y. So, negative yon. Negative N2Y is negative N2 po. Cosine or sine. So, sine, ito yon N2Y, diga? Ito yon opposite ng 30. So, sine ng 30 yan. Sine ng 30, minus, magiging plus. Pag ito'y lumipat sa kabila, magiging plus na, diga? So, plus N3Y, which is N3. Ang N3Y ay ito. Which is kasing haba nito. Diga? So, that will be sine 27.27 plus, ito lilipat na rin sa kabila, magiging 500 newtons. Positive. So, yan. So, N1. Yan. So, salpak nyo yung value ng N2. Na po. So, diretso na natin sa calcu. Yung sagot natin yan, di ba? Ito yung N2. So, answer, sine ng 30. Nakalimutan lang natin mag-sort kanina. Plus, yung N3 na ang sagot natin, ang ating value ay 436.5057 sine ng 27.27. So, this is 27.27. Yan. 27 yun. Tapos plus 500 tayo. Equals. So, yun. Ay, sorry. Dapat pala negative yun, ano. So, balik natin. Kamali tayo yung sagot. Pindutin lang natin yung value. It's negative 448, ano? 0.0137. Alam niyo kung bakit ko na nakita agad na may mali? Kasi nagtaka ako bakit 900. Ano po? Ang mga kasamahan ng value niya ay nasa 400, 300 lang. Ano po? Although possible, pero parang in this case kasi, parang ang layo masyado. Bakit ang laki masyado ng reaction sa kanya kung tutuusin? Ano? So, 9937 newton. So, this is our answer. Yan. So, medyo mahaba-haba ng konti kasi madaming analysis. Pero as you will notice class, ano po, halos wala naman akong ginagawang kakaiba. Pare-parehas lang din. Ano po? So, ito yung ating naging solution. Po. So,
So, kayo na yung bahala. Ano po? Na I'm going to take the screenshots of this din naman. Ano?